So mga Beli, nandito tayo sa Junjun Restaurant. So Junjun Restaurant, bibingka, barbecue. So mga Beli, isa to sa mga pinakamatandang barbecuean sa bibingka. Anytime na pumunta kayo rito, may bibingka kayong mabibili. So specialty rito, bibingka sa barbecue mga Beli. Since 1968. Nakakain na tayo niyan sa San Fernando. So dito, sa mga Beli yan, Guagua, Pampanga. Ay, shoutout niya si Ate Weng. So si Ate Weng po, yun yung nag-treat sa amin doon sa kabila. You know, Junjun So ito mga Beli, Olongapo Road dyan. Yun, wala masyadong tao. Parehas din na setup, ano, doon sa kabila, ganyan din na setup nila eh. Wala. Sa Beli, dito yung mga barbecue nila malalaki. Pwede doon? Yun oh. Pwede makita menu. May menu doon. So yun oh. Okay, so mga Beli, doon daw sa loob, mayroong menu. Pasok tayo, tara. Dito tayo sa loob. 1968. Yun, wala masyadong tao. Wednesday ngayon. Sir, gandang gabi. Kain kami, kain. Junjun Barbecue. So sa mga Beli, sa mga nakakamiss ng bibingka, dito yan. Yeah. Tapos may mga pansit-pansit din dito. Yeah. 1968 pa yan. Meron pang history oh. Oh, historical yan. Ang barbecue nila rito per stick 100 pesos. Dami na kuha tayo. Malaki yun, malaki. Ako isang barbecue, isang available bibingka natin, Ton. Yan, so mga Beli, bibingka sa barbecue ako. Yan yung menu. Di pa rin kayo nagtataas ng price, no? Ganun. Di pa rin kayo nagtataas ng presyo. Same lang. Same pa rin, ano? Ito yung pinaka main branch niya. San Fernando po. San Fernando. Last time San Fernando tayo. Sa mga Beli, pinaka main branch pala nila yung San Fernando, Pampanga. Yun. Ano sa inyo? Biro yung paro. Biro yung paro. Sa'yo dito. Tol, tikman mo yung barbecue nila dyan, Ton. Malaki, sarap yan. Sige po. Specialty dito yan. Specialty. Barbecue. Tagal loading Ano? Ang hirap mamili mga Beli. Masarap lahat. Wala siguro Package. So yun, may mga package pala sila. Gusto nila ng pork barbecue with sisig or chicken barbecue with sisig. Yung bibingka nyo, magkano, Ton? 100. 100 din ng bibingka. Lagyan naman. Good portion. 3 to 4. 3 to 4. Sa mga bibingka rito, 3 to 4 person ang nakain. Ayan. Chicken, pork barbecue with chopsy. Mahal yun. Nakokopya oh. Ano na sa akin? Pork barbecue with sisig. Pork barbecue with sisig, kagagawa mo lang sisig kanina. Wala, ganito lang yung gulay yun. Wag naman na siya talaga. Kaya mga Beli, na-order lang yung mga kabeli natin. So meron pala silang mga package din dito. Yung may chicken, may gulay, may rice na rin. Yan. Package yan. Package yan. Nagtitipid ako.
So ano sa inyo yung Pork barbecue with... package 2? Opo. Ayan sa mga belly, sisig, barbecue with rice na. Ikaw? Ako, para-paras po. Apat? Sige sir, yan. Apat noon, tapos ako, bibingka sa ano lang. Sa bibingka. Sa... Bibingka sa ano. Barbecue. Yan, pork barbecue. Sa bibingka sa pork. Yan mga belly, tayo lang natin yung order natin. So belly, nandito na yung pagkain natin. Ayun yung sa kanila mga belly, 270. 270 to? Opo. Sa mga belly, isang serving 270. Yan. Ito yung sa akin, bibingka. Bibingka na pala. Ay sir, tanggalin na yung mga pinggan para hindi na sumikip. Tapos ito yung pork barbecue. Sa mga belly, ito 100 pesos yan. Tapos 100 pesos din yan. Yung sa kanila, ito yung 270. Sisig with barbecue with rice. Yung sa'yo? Liampo. Atsara. Magkano yan? 205. So mga very solid na. Okay, thank you po. Try mo na. Susuko na eh. Kaya very pray mo na tayo. Like. Lord, maraming salamat sa pagkain na Lord, bless mo sa pagkain namin. Sa buwan natin na po kami sa mga pang-araw-araw na nangyayari at patawarin niyo po kami sa mga Amen. In Jesus' name, eh. Very kain mo na po tayo. So yun, thank you sa blessing. Dinner. Okay mga belly, that's it. Kain tayo. Sa mga beli, kain tayo. Okay. Masarap mga kabeli. Lagyan ng ano nila. Barbecue. Sinama na. Sa pork barbecue. Don, sangayin naman dyan. Kain po. Yun. Kabeli. Parang ganda mo. Napakalaki. So, okay, thank you. Yung coffee. Mga kabeli, kain po tayo. Kasi kamupangan. Belly, tignan niyo yung barbecue. Bibingka rito. Original na galapo ang gamit. Bigas talaga yan. Shoutout kay Kuya Mac. Ito po. Kuya Ma. Unang tigim para sa inyo, Belly. Ayaw nila ng ganito eh. Katikman niyo itong... Hindi po. Laki mga belly. Mambot. Ano? Malambot po mga belly. Extra rice sila. Ha? Sir. Order na. Pinatang. Kain po. Kain po tayo mga kabeli. Yaman na po eh. Harap mga kabeli yun. Ay, yan na naman po. Andito na naman tayo mga kabeli. Naman. Kain tayo mga kabeli. Yun. Salamat po sa araw-araw na blessing. Mami Jo and Tita Susan yan siya. Kami Jo, Tita Susan. Susan, shout out po. Ano ba tsara? Mga very lambot ng barbecue. So alam mo lomo.
Lomo ang gamit nila. Tita Irita, sino may gustong bibingka? Ito na. Ano ba? Hoy, Sige, marami ko kain. sausaw mo dito ah. Hoy, masi. Ayan. Jam, Oh, kuha ka dito. sige. Ako na, isa pa ni. Hindi na lang. Naman yan, pakayan. Harap mga Benny. Cheers. Yes. Yes. Mga pinagpalit mo. Yeah. Kaya itong Junjun mga Benny, maraming brands to. Dito sa Pampanga. Ang Fernando, Florida, saka doon pa, Agua-Agua, alam ko meron. Doon kuha ba kayong kanin lang? Saan? Ate kaya. So isang rice daw sa dress na kasi. Ate na po kami, marami po kasi. Poy ka poy. Ate tayo rin kami mo. Oh, mamaya mo. Mga Benny, hindi ko kaya ubusin. Natang bala ka na dyan. Dami. Thank you. Mga Benny, hindi ko kaya ubusin yung isang bunot. Ito lang lang kasi. Nasasabay mo pa nito. Napamit mo dito ang sauce. So yung mga Benny, tapos may sauce na ganito. Bawat table merong sauce. Nasa iyo kung gusto mo lagyan ng sauce. Thank you po. Tapos ang rice nila rito is brown rice. Kagaya nito. Brown rice. Brown rice mga Benny. Barbecue talaga, panalo rito. Lambot no? Plus ba yung barbecue parating nasa huli ang taba? Para daw po pag may laman, may taba dito. Di ba baligtad? Parang pag nakarating ka na sa dulo, yun na yung ano eh. Even na. Ano ba rin? Oh, yan po. Hap. Kapalitan na po. Fast break. Palitan na muna ang yempo sa barbecue. Isa lang lasa niya. Anto, fast to... Buhay pa. Dahil yung kanin. Kaya sabi niya, ano niya. Mahirap pong ubusin, marami. Take up mo na ito. Sa mga Benny, ang setup dito, dim light. Kaya gumamit ako ng ilaw. Masyadong dilaw yung ilaw nila. Nakakantok yung ilaw dito. Parang sarap mong... Pagkatapos mo kumain, matutulog ka na lang. So yan mga Benny, tapos na tayo kumain. Busog. Busog. Ma'am, maraming salamat, sir. Thank you. Thank you kay Junjun. Dakal pong salamat. Ayun, si Junjun. Nakasabit.
So Belly, dito na lang. At least nasamahan nyo kami sa pagkain kay Junjun Restaurant. Yan. Maraming salamat po sa masarap na So dito dinner. sa San Fernando, San Fernando, Guagua, Florida Blanca. Ayan, alam ko may mga branch po dyan. Junjun Special Bibingka and Barbecue. Yun, 1968. Barbecue. Since 1968, mga Belly, ganun katagal po yung restaurant na to. Ingat lahat! God bless all! Thank you po, mga